Yung mga per kilo ng ating mangga dito ay 120. 60 pesos na kalahating kilo, no? Pompano natin ay 300 pesos na kilo. Manok po na Kals, ayan po, 100 po ang backbone, 130 sa pakpak. So yan po yung presyo na nakikita nyo po sa aking pagbablog. 80. Yan po yung alimasag na bakla, triangle opens. Yan yung alimasag, no? Pero yung mga alimasag na yan ay matataba sa halagang 120 na per kilo. Ito po yung kada tabo ng mga talaba, no? 80 pesos? 80. Ayun, 80 pesos po yung tahong. Nakaubos na pala yung anak mo doon? Umaga. Nakaubos na. 220 rin po ang per kilo ng hipon. So shout out sa iyo. Yun, shout out. Shout out po. So, magkano yung presyo ng tanigi natin ngayon? 300. 300 pesos po, no? Ang ganda ng tanigi. Yan po yung dapat. 160 po, no, sa mga galunggong. Tapos 250 po sa mga lapu-lapu. Kita, meron din pong tumpukan sa halagang 100 pesos. Ayan, no, 140 at 100 pesos. Bangus, 130 po na per kilo. Baka mamaya pag-uwi sa'yo, tiniling na yan. 130 sa kilo ng pagi. Gago, shoutout to, tagayo. 120 isang piraso. Sa ulo po ay 100 pesos. W yan. Ayun, shout out. Mag-ingat kayo palagi. W natin yan. So sa kamag-anak po ni Agustin. Na, sa tito ko, Saldimila Flores. Shout out. Si MG. Shout out sa'yo, ha, MG. Shout out. At saka sa ate ko, Meridi Tandog. Shout out Ayun. sa'yo. Shout out po. Mag-ingat dyan kayo palagi. Ayun, thank you, thank Sa you. Romblon. At saka kay Brian Flores. Ayun, shout out. Kay Brian Ang Flores, pogi shout mo out. talaga, Brian Flores. Mag-ingat ka. Tuloy mo lang yan. Okay, At alright. saka kay Analing Bernardo. Shout out. sa'yo. Ayun, salamat, salamat, thank you. Thank you very much. Salamat. Dito tayo sa bentahan naman po na Alright, good morning at isang mapagpalang umaga po dito po sa bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay marami sa ating mga kababayan ang mga namimili o nag-iikot at para maghanap ng mga murang presyo ng bilihin ng seafood sa Malabon. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Alright, bye-bye natin tong Malabon Fish Market at mag-update tayo ng kanilang mga latag o anumang klaseng laman dagat na kanilang mga ibinebenta sa ating mga kababayan. So, sa nakikita po natin ngayon, ito po yung mga tiklis na mangga na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan na gusto rin makasulit, no? Yung mga per kilo ng ating mangga dito ay 120. 60 pesos na kalahating kilo, no? Yan, ang gaganda ng mangga natin, no? Mangga ng ano to? Sambales? Pangasinan po. Yung kanyang binebenta na mangga, no? Kalahating kilo ay 60 pesos, 120 na per kilo. So, yun. Ang ating update sa kanyang binebenta na mangga. Bangus, dagupan naman po natin dito. Ang isang piraso ay 130. Meron din pong 50 pesos na isang piraso. So, shout out sa nagbebenta ng mais. Good morning sa'yo. Good morning, Boss Lando. Yun, ngayon lang ulit tayo nagkita. Tagal mo nang hindi nag-iikot na magbenta rito ng, ng mais. Kailangan pa po araw-araw. Kailangan sipag at tiyaga talaga tayo. Dito po ay 180 po yung kilo ng pusit kalawang. 220 sa mga hipon. Ang hipon po natin ay medyo mababa na mga presyuhan. So update naman tayo dito sa bentahan ng mga pompano. Pompano natin ay 300 pesos na kilo.
So napakarami po sa ating mga kababayan ng dumayo dito, no? Talagang hanap sila ng kanilang mga mabibili na at makakamura na mga presyo ng mga isda o anumang klaseng laman dagat. Ayun, shout out. Wala yung lodi natin dito ah. Nakaubos na ba ng tilapia? Thank you, thank you. Gulay. Gulay na masarap. Presyo ng mga bawang 20 pesos, kamatis 20, sili 10 pesos, kalamansi 20 at 10 pesos. O yun no. 10 piso ang isang piraso. Tapos manok po na Carl's. Ayan po. 100 po ang backbone. 130 sa pakpak. So yan po yung presyo na nakikita nyo po sa aking pagbablog. 80 pesos na kada lata. Kada lata po natin ay 80 pesos. Si Ate Mayra, hindi ko na nakikita. May sakit eh. Ah, May sakit po sila. kaya pala yung mga anak nandito. 120 sa mga alimasag oh. Ito po yung alimasag na bakla. Ayan. Yan po yung alimasag na bakla. Triangle opens. Yan yung alimasag no. Pero yung mga alimasag na yan ay matataba sa halagang 120 na per kilo. 140 po sa mga bangus, dagupan. 180 sa kilo ng pusit, kalawang. 320 po, dito yung pompano. 100 pesos na isang piraso no, ng bangus, dagupan. Op, nag-iisa na lang. Ayan, nag-iisa na lang yung panindang gulyasan, Lodi. Ayan, shoutout sa inyo at magandang umaga. Yan na lang yan. Ayun. 120 no, fresh na alimasag na binibenta po nila ng kada per kilo. Kaya nga, ubos na yung mga latag nyo eh. Kalibayan po. Tapos yung mga mangga dito, ayan oh, ayan yung mga presyo. Ito po yung mangga natin, tawag natin na walang puto po. 50 pesos. Kitis po yan. Bali 100 pesos na kilo. 70 pesos naman po yung bentahan nila. Ayan ang presyo. Kanina. Ngayon 100 na lang oh. 70 pesos sa mga ubas. 50 pesos na pongkan sa halagang o 3 piraso na 50 pesos. 150 ang bentahan po dito ng mga maling. No, murang-mura po ang maling po natin dito. Ano? Oh. Shout out po. Good morning. Ito po yung kada tabo ng mga 80 lang, 80. talaba, no? 80 pesos? 80. Ayun, 80 pesos po yung tahong. Nakaubos na pala yung anak mo doon? Umaga. Umaga. Tilapia. Nakaubos na. Ito po ay 80 pesos no, na 80 lang tabo. po yan, ma'am. 80. Ito po yung talaba natin, 100 pesos. Ma'am, ayun, no. Isa lang po. Bossing, thank you. Salamat. So, shout out sa iyo, Pogi.
Eh, magkano po yung kabasi nyo? 50 pesos. Guys, 50 pesos po yung mga tumpok ng kabasi. Wala ka ng ano ngayon ah. Ubos na rin yung cream dory. Makaubos lang. Jackpot na yan, boss, babo. Ganap ako ng sariwang ano eh. Ano? Nakatiklis. Pagbabagoong eh. Natimba po. Nagbabagoong kasi yung tita ko, nagpapamili sa akin. Eh, wala akong nakita. Tingnan ko nga po ito kung meron pa. Sige pa, salamat pa, boss. Thank you. Dito po ay 220 na kilo ng hipon. Mura nga ngayon, Sabado. Murang-mura ang hipon natin. 220 na kilo, no? Dito rin po sa kabila ay 220 rin po ang per kilo ng hipon. So, shout out sa iyo. Yun, shout out. Shout out po. So, yun po, no? 220 at talagang bagsak presyo pa rin ng mga nakikita natin bentahan po nila dito ng hipon at dagsa rin po. Dito po sa Malabon Fish Market. Pwede dalawa? Ayan, dito po ay sa malalaki mga hipon 340 at 250 na kilo ng hipon. Kamatis ay 80 pesos na kilo. 50, wala, 50. Ito po yung hipon dagat. Ang hipon dagat po natin, ang bentahan po nila ay 250 na per kilo. Bal sa galunggong ay 180 no, na per kilo. So ang gaganda ng mga bentahan po nila dito, lalo na itong tawilis. No? Tapos yung mga tanigi at kabayas o hasa-hasa. Dito, bentahan po ngayon, mas mababa pa yung presyo ng mga tiyabeta natin, no? 120. Espada, 100 pesos. 100 din na Tilapiang Batangas. Ito po yung tanigi. Magkano yung presyo ng tanigi natin ngayon? 300. 300 pesos po, no? Ang ganda ng tanigi. Yan po yung daman. 300 pesos na per kilo ng tanigi. 70 daw yan. 140 sa mga bangus dagupan. Iyon, shout out sa'yo, geng. So, yan po, yung mga mamimili natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Update pa tayo ng kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. 120 at 140 na kilo ng Tilapiang Batangas, no? Shout out sa'yo, Pogi. Wasa lang. 300 na lang, boss. Ayan, 300 na lang. 300 pesos, no? Geng! 300 pesos na kilo ng hipon. Lodi, salamat. Thank you. Kasama pang geng. Shoutout may tilapia. Ang laki naman yan. Magkano yan? Malaki to. Pati sa inyo na, close Ayun ka, up. nakaubos ka na pala. Tinatanong kita ron eh. Ang laki naman yan. Magkano yan? Ubos na. Malaki to. Malaki to. Malaki. Pati sa inyo na, close up. Malaki oh. Tilapia. 160 po no, sa mga galunggong. Tapos 250 po sa mga lapu-lapu. Ayusin mo. Shout out po, gandang umaga. 120 sa mga bentahan po dito ng ulo. Ulo po ng cream dory. 140 sa kilo ng bangus, no? Yung mga tumpukan po natin ng tahong ay 50 pesos. Dito po sa per kilo ay 30 pesos.
Magkano per kilo nito? 140. Isang piraso? Kilo. Ah, kilo talaga. 150 isa. 150 isa. 160. 160. So, shoutout sa'yo, Lodi. Kumakain ka ng mais. Lincoln. Yun. So, yun po yung presyo ng kanilang mga latag po dito ng bangus, no? Dito po ang mga kilo ng isdang chabeta. Meron din pong tumpukan sa halagang 100 pesos. Ayan, no? 140 at 100 pesos. Tapos salay ginto. Sa tumpukan, napakarami. Oh, grabe. 100 pesos po yan. Salay ginto. Ang kilo po ay 120. Puput. Thank you. Ayan po yung kilo naman po ng ating mga salmon head, no? 150 po na kada per kilo. 50 pesos sa mga tumpukan ng mga hipon. 240 sa per kilo. So, shoutout po. Good morning. So, yung mga alamang na nakikita po natin dito, no? 50 pesos na kilo. Bangus, 130 po na per kilo. Naku, baka mamaya pag-uwi sa'yo, giniling na yan. 130 sa kilo ng pagi. Dando, shoutout to, tagayo. Pas. Oy, Paksew! Hop! Masasabi ko nga nalakas-lakas ang bunganga akong Paksew! Dinahigay. Okay lang. Sige! Kalahati, siga ka. Alright, so yun po, yung presyo ng pagi, napakasariwa. Tumpukan. Boss Don Ramon, magkano yung tumpok mo ng tahong? 100. 100, walang pagbabago po yung presyo dito, no? Nasa halagang 100 pesos. Yung scallop, 100 din po. Yung balat, 150. Ay, ito pa, balat to. 150. Yun. Tapos tumpukan. Boss Ed, compact. Magkano tumpukan natin ngayon? 100 pesos. Tapos 140 po yung kilo. Kahapon maganda yung mga latag, no? Nagpunta nga dito si Kamaoy. Yung nagbablog dito na isa. Si Kamaoy yun. So dito po 120 isang piraso. Sa ulo po ay 100 pesos. Alright, so yun nga po ang ating mga na-update, no, sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market, kung saan ay marami sa ating mga naghahanap na mga makakamura na mga presyo ng bilihin. Salamat, thank you Boss Ed. Thank you. So dito tayo sa mga bentahan pa rin po ng mga tilapia. May ano ako, tawag dito. Magkano per kilo? Good morning. 130 lang, Boss Lando. Ayun, 130 po, no, na per kilo ng tilapia ang Batangas. Hariwa. Good morning at shout out. Good morning. Shout out, Paksin. Agustin, ang iyong mga tinatago, shout out sa iyo. Magkano yung per kilo mo ngayon ng 120 na lang, Boss Lando. 120 po sa per kilo ng tilapia ang Batangas. Shout out ka. Lodi. Kung gusto nyo pumunta dito sa Malabon, magtanong lang kayo kay Boss Lando, the Explorer. Pumunta kayo dito sa Malabon. Ito siya, shout out to eh. Murang-mura lang ang tilapia. Ayun. 120. Ang 120 po sa mga per kilo ng kanyang bantahan ng tilapia, no? Tilapia ang Batangas po yan. Meron ka bang babatiin? Sa mga OFW yan. Ayun, shout out. Mag-ingat kayo palagi. Sa mga OFW natin yan. So
So sa kamag-anak po ni At Agustin. lalo na sa tito ko, Saldimila Flores. Shout out. Si MG. Shout out sa'yo ha, MG. Shout out. At saka sa ate ko, Meridi Tandog. Shout out sa'yo. Ayun. Shout out po. Mag-ingat dyan kayo palagi. Ayun, thank you, thank Sa you. Umblon. At saka kay Brian Flores. Ayun, shout out. Eh, Brian Ang Flores, pogi shout mo out. talaga, Brian Flores. Mag-ingat ka. Patuloy mo lang yan. Okay, At alright. saka kay Annalyn Bernardo. Shout out. sa'yo. Ayun, salamat, thank you. Thank you very much. Salamat. Dito tayo sa bentahan naman po ng hipon. Lodi, bossing, magkano yung per kilo rito? 380 po, mga malalaking hipon po yan, no? 380 na per kilo. 300 pesos. So, yun po yung update natin ng hipon. Kapon, di ka nagtinda, no? Kaya pala hindi kita nakita kahapon. So, yan po yung update natin ng kanyang mga presyo ng hipon sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you ha. Salamat. Oh, mawalang galang mga po sa mga ulita. Mga ulita dyan. Ayun. Galang na. Nag-iikot si ate, no? Ayan, itong kada tabo po ay 100 pesos. Bossing, good morning. Ito yung paninda ni ate ng mga limasag, oh. Magkano ngayon per kilo, te? 121. Yun, 120 at 150 po yung mga alimasag na binibenta po nila dito sa Malabon Fish Market. Te, salamat po. Thank you. Oo nga, wala gaano. Bago, katalo ko. Ay, manitangan. Right, so sa update natin dito sa Malabon Fish Market ay talagang makita natin yung mga presyohan nila, no, na mga latag dito. So marami sa ating mga kababayan na dumarayo dito na mga kababayan po natin na naghahanap talaga ng mga murang presyo na mabibili. So anyway, shout out sa ating mga tingkurautan dyan sa Carmen Plana at shout out sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. Shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga mamimili na lagi pong dumarayo dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayun. So shout out sa iyo, kaibigan. So hanggang dito na lang po. Dito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy eating po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.